Yo, what's up guys? DIY po. Pasensya na po mga paps and moms, ngayon lang ulit nakapag-update ng DIY. Medyo busy, hindi makasingit ng trabaho ng pag-DIY. So ito lang muna, singit lang to. Eagle eye na may flash. Ito siya, 80 pesos from Lazada. Bali lalagay ko siya doon, tutornilyo ko itong bracket na ganun, para signal light, pantay light, para meron na yung dalawa din signal light ko sana, dalawa din sa likod. Tapos medyo nakakatawa to dahil flash, akala ko flasher, yung pala hindi, ano pala siya, kaya pala yung output niya dalawang ganto, isa lang yung dulo, dahil pala meron ito, may chip siya, tinanggal ko yan, pinutol ko na yung isa. Ang pangit niya, tetestingin ko kung ano itsura nito. So yan, nakita nyo, para siyang Christmas light. Di talaga bagay, ang pangit. So pinutol ko to doon sa board. Ito yung isa niyang linya, bale tinesting ko to, gumana. So ito na lang gagawin ko, bale ito puputulin ko din to sa board para may kabit din doon sa isa. So ito muna kakabit natin. Dito ko siya ilalagay, dito sa ilalim. Dito iipit ko lang siya ng tornilyo dito. Bale ganun, sana gumana siya pag nilagay natin sa linya ng signal light. So pisahan na natin, tatanggalin natin yung engine cover. Kailangan tanggalin yun, hindi natin madudukot yung sa may side pairings dito. Start na. Ito yung sinasabi ko kung kailangan tanggalin ito para maalis tong buong pairings na to. Okay lang pag samasamahin sila kasi isa naman sukat ng lahat. Tapos yung back cover naman ito.
Ano muna, testing lang natin siya ikabit. So mag-wirings na. Bale, ay, hindi siya kita. Ito na lang. Ito yung ating signal light. Ikutin nyo lang ito, tapos tanggalin nyo. Then hanapin natin dyan yung positive, negative. So mukhang yung brown ng positive dito eh. Alisin muna natin to. So tatanggalin natin siya. Ay, hindi pala. Tatap na lang tayo sa upuan nung testingin pala muna natin. Kuha tayong tester. Natin tester. Ilagay natin ito sa negative body ground. Kahit anong body part ng body nose on natin sisi. Ito yung positive. Ito yung negative. Ito yung positive. Ito yung negative. So testingin natin siya pag nakakabit to. So yun na, milaw na. Bali yung red wire tinap ko sa brown wire na sakit niya ng upuan. Tapos tong negative na to, ilagay lang natin siya sa body ground. Testing lang naman to kung gagana. Ayan, gumana siya. So paglalinya na lang kailangan natin gawin, ano? Paglilinya. Saan natin siya padadaanin? So testingin na. Game na ulit. Yung negative bar natin dito na lang natin siya ikakabit sa tornilyo mamaya dito. Tapos dahil dito natin siya ikakabit mamaya, ito yung may clip, yung linya dito natin dinaan sa gilid, tapos sinakto lang natin sa sukat. Yan, ganyan yan, para hindi siya makalat mamaya
So balik natin yung mga flarings para matesting natin kung gagana nga. Ayos na. So yung kabila na lang yung susunod natin kakabit. Ganun lang din yung procedure. So game na ulit. So ito yung may chip kanina. Puputulin ko uli yan para gawan siya ng ayan, wala na siya. Ito na uli. Habaan ko na lang. Kabit na uli natin. So same procedure lang, ipitin uli natin siya sa positive wire, itong red. Yan, sorry. Itong red, ipitin lang uli natin sa positive wire, tapos ito dito uli. Bali dito sa kabila, ang positive wire nya kulay green. Ito kulay green na yung positive wire niya. Maganda sana maisitin din dito yung negative. Nahirapan lang ako itiklop. So dito na lang, since malapit lang din naman, body ground din naman to. Ito kagaya nung gumana kanina. So ipitin na lang uli natin to sa color green. Tatapat nyo sa color green siya para gumana, kasi ito yung positive. Ito. So game na uli. Testingin muna natin. Magana na. So balik na uli natin yung ito sa loob.
testingin na natin siya. Right, tas left naman. Testingin din natin siya sa hazard. So kahit hazard, gumagana siya. So yun mga paps and moms, salamat sa panonood. Nawa'y may natutunan na uli kayo sa DIY natin. Nawa'y patuloy kayong sumubscribe at manood ng aking videos at click the bell icon para updated kayo sa aking mga DIY. Salamat sa suporta at panonood. And ako na lang magkakabit ng mga tornilyo, hindi ko na siya pakikita. Alam niyo naman paano kinalas, so madali na siya ibalik. So yun, ride safe sa lahat, ingat po tayo palagi. This is DIY Scoot. Ciao. Tribos. You are listening to Extreme Bass Booster.